Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas Purihin ang Panginoon Umawit ng kagalakan At tubtubin ng gitara At ang kaayayang lira di ninyo ang trumpeta Sa ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan kami. Dumating na tagapag-anyaya mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo na makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan upang mailigtas ang mga hinirang mo, niloob mo ang obispong si San Francisco de Sales ay makibagay sa lahat ng tao. Ipagkalomong ang kanyang pagkauliran, sa matyagang pagmamalasakit sa kapwa ay lagi naming maipamalas sa paglilingkod sa aming kapatid. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Ang magsing muna po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, Ganito ang sabihin mo kay David, Ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Mula nang ilabas ko sa Ehipto ang Israel, wala pa akong bahay na masasabing akin. Hanggang ngayoy, tolda pa ang aking tahanan. Kahit lagi akong kasama ng Israel, wala akong sinabing anuman sa sino mang hukom tungkol sa tahan ng Cedro na dapat kong tirahan. Gayong ako ang pumili sa kanila upang mamahala sa aking kawan. Sabihin mo rin sa lingkod kong si David ang salitang ito ng Panginoon. Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo saan mang dako, ang lahat mong mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambala sa kanila roon. Wala nang aalipin sa kanila tulad noong una, buhat ng maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, Patatatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo patatatagin ko ang kanyang kaharian. Siya ang magtatayo ng templo para sa akin. At sa kanyang angkan, magmumula ang mga maghahari sa aking bayan magpakailanman. Kikilan din ko siyang anak at ako na may magiging ama niya. Parurusahan ko siya tulad ng pagpaparusa ng ama sa nagkasalang anak. Ngunit ang paglingap ko sa kanya ay hindi magbabago. Di tulad ng nangyari kay Saul. Magiging matatag ang iyong sambahayan. Ang iyong kahari ay hindi mawawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono. Isinaysay ni Nathan kay David ang lahat ng sinabi ng Panginoon. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sabi mo, O Poon, ikaw ay may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang at ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ako'y tatawaging ama niyat Diyos, tagapagsanggalang niat Manonobos. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ang aking pangako sa Kanya ay iiral at mananatili sa Kanya ang tipan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Magsitayo na po ang lahat. Alleluya, Alleluya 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 Ang salita ng Diyos ang buhay ani ni Jesu Kristo Upang tumu bo Panginoon at sumayuri. rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling nagturo si Yesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Pinagkalimpumpunan siya ng napakaraming tao, kaya't lumulan siya sa isang bangkang nasa tubig at doon naupo. Ang karamihan na may nasa dalampasigan, nasa gilid na ng tubig, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng talinghaga. Ganito ang sabi niya, Pakinggan ninyo ito, may isang magsasaka na lumabas upang magasik. Sa kanyang pag-asik ay may binhing na laglag sa daan, Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Agad sumibol ang mga iyon, sapagkat manipis lamang ang lupa doon. Ngunit, nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. Palibhasay, walang gaanong ugat. May binhi namang naglaglag sa dawagan lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhing tumubo, kaya hindi nakapamunga at may binhing nalaglag sa matabang lupa at ito'y tumubo, lumago at naguhay na mainam. May uhay na tiktatatlong po, tigaanim na po at tiksasandaan ang butil. Sinabi pa ni Yesus, ang may pandinig ay makinig. Nang nag-iisa na si Yesus, ang ilang nakarinig sa kanya ay lumapit na kasama ang labindalawa at hiniling na ipaliwanag ang talinhaga. Sinabi niya, sa inyo ipinagkaloob na malaman ng lihim tungkol sa pag ng Diyos. Ngunit sa iba, ang lahat ng bagay ay tinturo sa pamamagitan ng talinhaga. Kaya nga, tumindig man sila ng tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakita at makinig man ng makinig ay hindi makaunawa. Kundi gayon, marahil sila'y magbabalik loob sa Diyos at patatawarin naman niya. Pagkatapos, tinanong sila ni Yesus, Hindi pa ba ninyo nauunawaan ang talighagang ito? Paano ninyo maunawaan ang ibang talinhaga? Ang iniasik ay ang salita ng Diyos. Ito ang mga nasa daan na na ng salita. Pagkatapos nilang mapakinggan ito, pagdakay dumarating si Satanas at inialis ang salitang napahasik sa kanilang puso. Ang iba'y tulad naman ng napahasik sa kabatuhan. Pagkarinig nila ng salita, ito'y agad nilang tinanggap na may galak. Ngunit, hindi naman ito tumitimo sa kanilang puso, kaya't hindi sila nanatili. Pagdating ng kahirapan o pag-uusik dahil sa salita, agad silang nanlalamig. Ang iba'y tulad ng napasik sa dawagan, dininig nila ang salita, ngunit sila'y naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito naging maibigin sa mga kayamanan at mapaghangad sa iba pang mga bagay, ano pat ang salitay na wala na ng puwang sa kanilang mga puso, kaya't hindi sila nakapamunga. Ngunit ang iba'y tulad sa binhing napasik pasik sa matabang lupa. Pinakikinggan nila at tinatanggap ang salita at sila'y nagsisipamunga may titatagpunga. Lumpu may tiga-anim na po at may tig sa sandaan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupong muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isusasareno. Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nagaalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa ating simbahan sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Sareno. Ngayong araw na ito, pinagdiriwag natin ang kapistahan ni San Francisco de Sales, isang pantas ng simbahan, isang ubispo, na kilala bilang isang mahusay na spiritual director o tagapaggabay ng iba't ibang mga tao, mga pare, mga madre, at mga laiko. At meron siyang isang libro na Napakaganda at napakasimpleng paggabay sa buhay. Ang pamagat ng librong ito ay Introduction to the Devout Life. At dito nagbibigay ng mga simpleng payo si San Francisco de Sales. At ang isang payong lagi niyang sinasabi ay ang sukatan ng buhay ay hindi lang sa paramihan ng ginagawa kung hindi sa pagiging mabunga sa buhay. Minsan ay napapagbaliktad natin ang maraming ginagawa at ang mabungang buhay. Pero pwedeng isa lang o hindi ganun karami ang ginagawa mo, ngunit dahil buo ang loob mo at ito'y kalooban ng Diyos kahit kaunti, kahit simple, ito ay higit na mas mahalaga kaysa sa napakarami mong ginagawa pero walang lalim kaya tuloy walang bunga. Narinig natin sa unang pagbasa si Haring David gusto niyang magpatayo ng templo sa Jerusalem. Mabuti ang hangarin ni David. Nakonsyensya siya kasi siya ay nakatira sa isang malaking bahay samantalang ang kabanang tipan ay nasa tolda lamang. Kaya gusto ni David magpatayo ng malaking templo. Pero nung sinabi ng Diyos, sa pamamagitan ni Propeta Nathan. David, gusto mo magpatayo ng tahanan? Ako ang magtatayo ng iyong lipi. Ako ang magpapatatag sa iyong lahi. Kaya mula sa lahi mo, manggagaling ang Mesiyas. Kaya nga di ba ang tawag kay Jesus sa Sareno, anak ni David. Mula sa lipi ni David, ang Diyos ang nagpatatag, nagpabunga. Hindi sa paramihan ng gagawin, pagalingan ng gagawin, pasikatan. Hindi daw. Kung hindi, ito ay nakasalalay sa mabungang buhay at ito ay nakasalalay higit sa lahat sa kalooban ng Diyos. Kaya nga sa Ebanghelyo narinig natin ang pamilyar na kwento, yung iba't ibang mga binhing hinasik. Iba't ibang mga lupa ang pinagtaniman. Ngunit yung huling binhi ang naging mabunga sapagkat tinanggap ng maayos, malalim at taimtim ang salita ng Diyos. Ito rin ang ipagdasal natin mga kapatid. Minsan natutukso tayo, ano bang dapat gawin? Kaya minsan parang hindi tayo mapakali kapag wala tayong maipakitang ginagawa kasi para minsan sa mundo, kapag busy ka, kapag marami kang ginagawa, importante ka. May halaga ka. Kaya naman tuloy, pag may sakit ka, kapag nakaratay ka na lang sa banig ng karamdaman, nakahiga ka, pakiramdam mo, wala kang silbi. Wala ka ng halaga. Dahil nasanay tayo na ang mahalagang buhay ay maraming ginagawa Ngunit ang tunay na mahalagang buhay ay yung mabungang buhay. At ang bunga, hindi lang nakasalalay sa ginagawa. Nakasalalay ito kung papaano gumawa ang Diyos sa iyo. Hindi ikaw ang gagawa. Ang Diyos ang hayaan mong gumawa sa buhay mo. Kaya't araw-araw ipagdasal natin. Huwag lang yung gagawin natin. Baka ngayon iniisip nyo, anong gagawin ko ngayon? Lord, basbasan nyo yung gagawin ko ngayon. Pero sana ipagdasal din natin, matanong din natin, Lord, ano yung gagawin mo sa akin? at basbasan mo ang puso ko upang hayaan kong gawin mo yung gagawin mo sa akin. Dahil minsan, pinangungunahan natin ang Diyos. Minsan, ang ginagawa natin, hindi yung gawa ng Diyos, kundi yung gusto nating gawin. Ang tunay na matabang lupa, ang tunay na lingkod katulad ni David, ang tunay na mabunga ay yung taong hinahayaan ang gawa ng Diyos ang maghari sa kanila. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, tinuturoan tayo ni Kristo sa pamamagitan ng mga talinghaga. Si Kristo ang magahasik ng binhinang salita ng Diyos. Ang ating tugon, banal na mga hasik, basbasan mo kami. Banal na mga hasik, basbasan mo kami. Ang simbahan sa daigdi, naway maging tulad ng mayamang lupa na nagbibigay bunga ng tigi isang daang ani, manalangin tayo. Panal na ba? mga hasik, basbasan mo kami. Ang mga pinuno ng mga bansa na mamuno sa pamamaraang kaaya-aya sa Diyos at sa kanilang nasasakupan, manalangin tayo. Panal na, na mga hasik, basbasan bas mo kami. kami. Ang mga hindi nasisihan sa mga ambisyon at pagkamakasarili na wa hindi makasagabal sa salita ng Diyos sa ating buhay. Manalangin tayo. Panal na, Panal na mga hasi, basbasan bas mo kami. kami. Ang mga may sakit na wa'y makaranas ng nakapagpapagaling na kapangyarihan ni Kristo, manalangin tayo. Panal, Panal na mga hasik, basbasan bas mo kami. kami. Makalangit na Ama, tulungan mo kaming makilala ang binhi ng iyong salita at gawa sa aming buhay. Iniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amin. Magsiyo po na po ang lahat. para lamang sa iyong galwal Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatido pang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos ama ang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurya niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na banan banal. Ama naming lumika sa ginanap naming paghahaing nagdudulot ng kaligtasan, ang aming puso ay pagningasinawa ng iyong Espiritu na nagpaalab kay San Francisco de Sales para siya'y umamo at makaakit na mga nagmamahal sa iyo. Sa pamamagitan ni Su Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen sumayin niyo ang Panginoon. At sumayuri. rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas sa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Cristo na aming Panginoon. Ngayong si San Francisco ay pinararangalan ng pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa pananungkulan, kaya't si Heso Kristo na maasahan sa katapatan ay iniahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos na mga upo, napupuno ang langit at lupa sa kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Kaya hindi naman nang matapos ang matapos sa hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista, San Francisco de Sales at lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong, Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bunggalang tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, namin sumasalangit sa ka, sambahin ang alam mo, mapasa amin ang kaharihan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang langit. Bigyan mo kami, kami ngayon ng ang aming kakain sa araw-araw at, at patawarin, patawarin mo kami sa aming, aming mga sala para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa, nagkakasala sa amin. At, at huwag mo, mo kami paintulod sa tukso at iadya kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Huyainyo po ang aming pananampalataya. Huwag pong aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumai rin magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag sa mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag sa mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag sa mga kasalanan ng sandibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang magahasik, ang tunay na gumagawa upang maging mabunga ang ating buhay. Siya ang kordero ng Diyos na gaalis sa makasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sayo, sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon. Sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At po agad sa bibig bago malisara pa ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat.

sereno patawad po sa mga kasalanan ko ang buhay ko'y iaalay ang lahat ay ibibigay puso ko'y sa'yo lamang habang buhay Sus na sareno kay buti mo sa hirap at sa ikay kasama ko ang samukot dasal sana ipakinggan mo na mapawi na mga paghirap ko Buong Jesus na sareno Salamat po Ang iyong pagmamalay na darama ko Ngayon at magpakailanman Ika'y pupurihin ko. Mahal na po'ong ng Jesus na Mahal na po'ong Jesus na Announcement, sa lahat po na may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Miyerkules na Abo sa February 14, 2024. Inihadog po ng simbahan ang kaya po ang Nazareno Medalyon ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang maliligong po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkalomong ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay magtaguyod sa aming pagtulad sa pag-ibig at matiyagang pagmamalasakit ni San Francisco de Sales upang aming makamtan ang kalwalatian sa piling mo sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa pagpunta nyo dito sa Kiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. At salamat po sa mga naglingkod sa Misa. Salamat din po sa inyong tulong sa simbahan, sa mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles, at iba pang pangayuda ang ating debosyon sa Pong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. At patuloy po tayong magdasal na maging mabiyaya ang darating na solemneng deklarasyon ng ating simbahan na gaganapin sa lunes, Enero 29, sa ganap na alas 2 ng hapon. Ang mga obispo ng Pilipinas ay pupunta po dito pangungunahan ng ating minamahal na kardinal at bingkula upang itanghal ang simbahan natin bilang pambansang dambana ni Jesus sa Sareno. Ito'y biyaya ng Diyos at nawa ang biyayang ito ay tunay na manahan din di lang sa simbahang ito kung hindi sa puso ng bawat deboto ang tunay na mabungang buhay ay hindi nasusukat sa ginagawa natin kung hindi sa ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Sumayin ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus na Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na susumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maala na nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon. Magpasawalang hanggan. Amen at pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng mahal na pong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay Sa ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal kanamin. Nuestro Padre Jesús Nazareno nilulwalhati kanamin Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal ka Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka